Morning. Hi, Auntie. Ready na. Halika na, magtanim na tayo. Good morning. Kakape ka? May kape ako. Okay. Yung kamatis, pinatuyo namin. Ayan, mga puto. And then, yun siya na yung itatanim namin. And then, sabi ni Auntie, kailangan basain muna. Okay? Okay na. Babasain mo ulit. Babasain. Baka manlaglag pala. Hindi. Babasain natin. Okay. And then, later on, isasalin natin siya sa bowl. Ayan. Diyan. Okay. So, let's get started. So, syempre, puro buhangin po sa Dubai. So, ito yung binibili namin lupa. Kaya kami nakakapagtanim. So, and then, yung view namin sa umaga. Hanggang gabi. At hanggang matapos ang aming kontrata. Sa bahay nito, yan yung view namin. So, nabasa na ni Auntie. Tatanim natin. Tatanim na. Sana. Okay. Si Auntie bagong gising. Actually, lahat kami bagong gising. Ayan. Ayan. So, ayun na yung ano natin. Pwede na rin natin ilagay na ganito. Pwede. So, may padugting po. Hi! Auntie tabaan. Kami. So, lahat ng lalabas ng balcony, magha-hi. Ito na yung lupa. Nadala ko yung lupa. Naku, hindi ko pa na ano, tusok-tusok, Auntie. Ay, hindi pa ba? Hindi pa. Hindi na, tusok-tusok mo. Masakit tayo mo. Kasi baka mabulok yung ating halaman pag ano. Sabi. So, tusok-tusok lang kami ni Auntie. Para makapadala. Tusok-tusok lang tayo. Mag-aano pala ang tubig, ano, Auntie? Pwede na yan. Lagay na lang natin dito. So, ganito lang. Laro-laro lang kami. Naku, wala tayong gloves. Kung meron. Hindi natin mo ngayon. Wala akong gloves. Ako na. May gloves si Auntie. So, ganun yan. Lagay natin ng lupa. Tapos sige na natin yung kamatis. Lagay natin yung kamatis. Ha? Ganyan na yung semento natin. Tapos lalagay na natin yung mga pan natin. Ito. Oops, ito na. Oh. Isa-isahin natin. So, yun na yung mga kamatis. Isa-isahin natin. Ano yan? Pupunla ba natin? Na? Pupunla muna natin bago natin ilipat. Kaya. Ganda na. Pakita din namin sa inyo iba namin halaman. So, tawag dito ay punla. Alam ka natin ililipat sa malaking lagayan. Ito muna natin punla. Yes, dito yung aming DIY pang ano ng tubig. Binitasan lang doon. Hindi mo na kailangan bumili ng mamahalin pang mist. Pwede na yan. Nakabuhay na nga tayo ng halaman natin. Excited na ako. Pwede na. Ubusan natin ng iba. Nakakapit eh. Yan, nilalagyan niya ako pala eh. So, iwan natin ba natin siya sa labas or sa loob natin siya Sa dadalhin? labas na lang. Dito na lang. Kasi mainit. Nag-aalala ako sa kanya. Baka hindi. Tutubo yan kagaya ng iba. Kasi binilad natin eh. Kung hindi natin binilad, may posibilidad na mabulok yung buto. Okay.
Ito, binilid naman natin eh, kaya nainitan na siya. Pwede na siguro ito. Tatabunan ulit natin. Oo. Gusto mo ba lagyan natin ng itlog? Oo, pwede rin. So, lalagyan na namin siya nung pinatuyo naming eggshell. Akin na. Kasi, paano siya? Good vibes. Good vibes, sabi ni auntie. Kape. Hindi ka naman nagkape. Mainit na tubig lang yung inano mo. So, ito mga ganyan namin. Iniipon namin para aming tatanaman. Ito na yung mga pinatuyo naming eggshells. So, gagawin namin siya fertilizer. Ano malagay natin? Isang puno lang naman sa isang pan eh. Marami na yan. Tapos, lagyan muna natin ng tubig. Kasi yun sa atin dati, nasa... Saan na yun? Side na natin para pa. Tapos lagyan. Ready na siya. Tabunan lang natin and then pasain ulit. Side natin ulit. So, pakita namin later on kung ano nangyari. Ito na ang ating tanim. So, yun na aming tanim. Lagyan natin lang ng konti. Taba ulit. Lagyan na ng sisilo. Nasusuloy na siya. And then, bisitahin namin ang aming mga tanim. Ito na, tapos na. At so, ganyan din yung ginawa namin dati. Tabi lang natin siya dyan. Dito na lang. Yan. Isa-isahin natin. Actually, si auntie lahat nagtanim nito maliban dito. So, yung mga tanim ni auntie tumubo na. Tapos, eto luya. Ako nagtanim. Hindi pa siya tumutubo. Pero magkakasabay sila lahat. And then, sunflower, rosemary. Hindi sila tumubo. Kasi feeling ko ako yung nagtanim nito. Ewan ko, hindi lumalaki yung mga tanim nito. And then, kalabasa. Ililipat namin siya kapag medyo malalaki na. And then, kangkong. Kinikilig ako kasi may kangkong kami. My God! So, hindi na ako bibili ng kangkong. Ito na lang. So, yun lang guys. Thank you for today. Okay, bye-bye auntie. And please like and subscribe to our channel. See you. Kami ulit. Bye-bye. Bye!